Apa sabi? Puti kamay. Kita ka na oh. Ano? Oh, naglitson miglamas. Lamas na may kasamang lechon. Sabi, tarong naglitson miglamas oh. Puti kamay. Nakuha tanawon oy. May kayo. Eh, dapat yun eh. Wala gikuha ng sili. Dito Ricardo sa Kuhan, kay halang ni. matik oh, matik. Ito sa Madam. Wheels na. Puti kamay oh.
Yara. Uy. Ano yan itong isog ba day? Uli siya. Isa din eh. Wala. Ako ade, kadang ni ako oy. Ano? Ano ng plato? Yawa di ano. Ito ba lang sa librante? Ito ba lang? Ikaw na di ano. Abang ko tar. Ito, diba ko yun? Iya, may kutsara na ay kutsara na. Oo, yan. Nag-video ko yan. Samad. Kamot. Samad daw si Sir ana. Ah, kita mo, ibang dahon. Muli gihata ko dito ah. Kami man dyan. Harap man. Ako, sarap eh. So, dagang magkuhan ni Diesel. Yan, ding halos ibidya kilo bukbuk. Ano na dugay, dali ko. Pero Gapo kaya ako ano, lamas. Naikita bisa na eh. Ringin-ngin. Inyara ko siguro sa? Hmm? Inyara ko ta. Sa dito. Kasi ano ba, birthday sa December. Birthday? Minsan na. Wala, at saka itong busa. Really din. Birthday sa Mas parte. December. Ay, akong bata. Dagat. Ay, ito yung bata naman. Pasal to? One. December mo ito no? Ah, dito rin ano? Agto! Nagkuhan, ilim nun. Okay. Dami Yan. ko. Ano ba yan? Ilim nun? Lamas? Bernay ka sa? Dito. Yeah. Ah, pag madagat ba na? Para wala ang kondisyon, no? Basta yung naiyak ka, no? Basta ka ng panit din, no? Maana-ana na, wala na eh. Yan sa forma-forma. Kusnet na. Oo. Oh, Diyos. Oo, may bulsod ano na to. Ito din eh. Kanang ordinarya nga. Sudan na ba nga? Murag ba? Palit ka sa lahan. Pila. Wala mas nandaan, oh. House na yun, pwede mo na house no? Yo, tayo. Jake. Ah, Tara, mic na. Pero, Umay mo na. Okay, naluto ang sibuyas daw, no? kuya ko eh. Wait kayo? Naluto. Ano ba nani kay mangman nandiyan malupyak, malupyak. Mangyat-yat. Oh, kani wala oh. Sakto lang nga. Ano makaon pa ba? Makaon yan din, dahil di malinis ang tibay ni ko. Ayan na. Importante. Hindi, kagugupay nyo. Ha? Hindi, kagugupay. Dili, Kayo. Hindi, gano'n gumup. dili na.